What's up buddies? It's me again, Ruth, and welcome back to another video. So for today's video, mag-unbox tayo at umorder kami online ng isang lamesa at isang gaming chair. So ito yung pangalawang unboxing sa channel namin so far. At samahan niyo kami mag-unbox at tingnan natin kung ano yung quality ng mga na-order namin. So, ayan, without further ado, let's get started. So, ito na yung gaming chair at ito yung lamesa. So, ganyan yung kulay. Ganyan yung loob. Dito tayo magsimula sa paa ng upuan. Ito yung mabigat. Ang bigat. Ito yung pabigat. Ayan. Pati Ayan. Ito yung yung mga gulong ng paa. 3. Ay, ano yung mga mga gulong. and Mga tornilyo. Tapos, ito naman. Sunset. Sige, mamaya isipin. Pakita ko. mali na may manual. So, ito yung Ito na yung pinaka dito sa may batok, unan, at saka dito sa may bewang. maganda yung quality. Balakang pala. Maganda siya. Ayan. Bakit may ganito? Baka may ilaw to. Baka. May ganito. USB port. Baka may ilaw. May USB Tapos port. dito. Mas maganda ko yung pangalan namin. Cherry. Why? Ay, Meron may dito ilaw sa nga. loob. Baka may ilaw nga. Tapos, ang nakalagay ay like regal. Ito yung Yung sa arm. patungan ng kamay. Yan. Ganun bigat yan. Ito, pili ko. Hindi ko alam kung saan. Siguro. Sa leeg, sa ulo. Tingnan mo. Ito, yung isa pa sa kapatid. Ito na yung mabigat. Pinaka-sandalan. Oh my God. Bigat. Bigat yung size. Ito yung only manual. Para alam natin kung paano yung installation ng chair. And Ito kami. ganda. At ito yung pinaka-upuan niya mismo. Sa Tagalog, salumpuwit. Tingnan natin. Grabe. Ay, ito yung sasabi mo hindi lang. Ay, oo, yung sa footrest. Ito, may papakita May natin. footrest nga pala to. So, later.
Okay na, mga Z's. Yan. Tapos dito, may massage. Nagva-vibrate. Oh, yan. Adjust mo pa. Yeah. Ta! Lola. Yo. Yee-hee-hee! Yun. Yun. Ay, Wesley. Yun. Yee-hee! Ikot, Ruth, ikot. Yee-hee! Lola. Lola, magdinang. Naghihigpit na. Focus. Yan. Ipa-massage, girl. So, tapos na yung upuan at ngayon naman ay lamesa. Wala kang matalo. Wesley! Hey, Wesley! 15. Hay, amin na lang kaputol yan. Wesley, let's go to our bahay. Dala mo sa akin. Let's go. 15, 17, and 16. So, ayan, after 3 hours, natapos din yung pag-assemble. And, sobrang nahirapan kami sa sa table na i-assemble kasi
ang hirap niya gayanin dun sa guide na binigay nila. So, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, dyan ko nilagay yung laptop. So, hindi pa siya naayos dahil wala pa din akong nilagay. So, dito nilagay ko yung cactus na ulit. Tapos dito sa dalawang drawer, yung mga charger yung ilalagay ko dyan. So, hindi pa siya totally ayos dahil wala pa yung mga ilalaman ko dyan. Tapos, ayan, nag-edit ako ng video para mai-upload ko na din yung vlog. Pero hindi ko alam kung kailan ko ito ma-upload dahil may isa pa akong video na ina-edit. So, that's it for today's vlog. Give it a thumbs up kung nagustuhan niya and don't forget to click the subscribe button and the bell button beside it para lagi kayong ma-notified every time na may i-release kami videos. Thank you guys for watching. See you in our next vlog. Bye!